$19.75. Have a nice day.
Papain pa. No, makatambay ko. Tiga, aura no. Nagpaura na nga niya ko ta. Mabalyo pa ko ta sa jeep naman sa Kinom. Bagay, pwede man ko ta ko naman nagdulad na sa mata kung marapas man sa neto. O di pa nakagi yun. Makan kang mana? Iya. Kanta ka? Ah, $40.50. Have a nice day. kaya nabenta ko na kaya sa mga.
Ano? Pumunta nga ba kami sa tapos yung kilong asukal dyan ka lang, bumakal ka na. Mati.
Computer 2 connected. Computer 2 version.
Ha? Mm. Mm. Pangit. Mm. Bat. May itaw dyan. Oh. Hmm. Pasak mo lamang ang. Hmm. Bat. Wow, niyan no. Ay, may live. Silo lang, small naghihiling man. Nakamin niyo. Tunnel tile. Talagtay. Start. Mali. Talagmite. Insect. Crystal. Hmm. Ah.
Paano ka nakapalaw dyan, ano? Piso. Piso. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Number 1.
No beer. No beer.
Computer full. Connected. Computer full. Previous version.
Pwede nyo mas wallet ko? Oo, kailangan mo na ito sa ko. Uy, pati ako lang natira. Seryo. Kasi, tutuwa kami sa ano, ginawa ko sa'yo. Sino ko, kaya kinuha sa'yo. Tapos sa ko, tapos tutuwa sa kinali. Tapos niya na. Kapag kinuha ko lang ang nagsinda, tapos na sinda. Kinalito. Pagka tinda, tapos sa daw sinda, diba ako 60 ko ako sa kalaban ng gano'n. Tapos kinuha niya sa auto. Yun, natulog na. Masaya na siya. Kinali lang ako yun. Ikaw at ako. Ano kami naman sana? Ito ko yung pag-ibig.
Cinco. Yan, pag siya donate, balik ka na yan. 50 cent. Good evening. Ah, Jesus. yan naman. May studies to do. Ano? Wala akong 20. Pero ang buhay mo.
Mm. Mhm.
Ilang yan? Malakas sa oras na hindi ang liwas. Huwag ko sa mga pagkatapos. Ano, lakas, lakas. Oh, balik. Lakas, Ini, boom! Ay, ito, ulan. Never mind. We're gonna die. Malandi, gago ka. Huwag ka na malandi. Ano ka? Di ba? Oh. Yeah, boy. Last ko pala gago. Uy, nag-leave. Uy, panalo. Yeah, I won, bro. I won. Ilang yan? Diba? Matanggap ka nga yun. Lahat na tanggap sa Spain. To. Sabi natin pa daw, hindi daw magunting ang daw.
Yan yung pagkakawal. Wala man. Wala dyan. Sino mo doon sa likod? Kumakain. Bago pang bal. Nagtatago. Lagi silang tawag ko. Tayo sa hindi na kasi accept mo ako. Gusto mo sumali sa pro namin. Ay, GC pala, GC. Ako yun. Accept. GC ko ba? Bawal GC ko ba? Gusto mo sumali sa GC namin? Accept mo ako. Pagkamatinaw ninyo. Galit ka. Hindi ako kaibigan. Alam pa siya niya. At si David po yun. Si David. David, laker, tangina mo. David, sad boy. Okay. Iyo. Tingnan ito. Tingnan ito po si David na nga. Ha? Hindi na yan. Hindi ako makakita. Ikaw napag-close. Hindi nga daw. Block mo nga. Wala akong makakita.
701. Napasok ko naman. Ang mo. Okay po. Tama na, ayun yun. Boys. Oh, no. Ray! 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 Wala kita sa office. Previous version. You miss me? Sunod na kami sa akin. Ang ina to, baba. Isa ulit. Dawag mo suga? Dawag.
Mamaya. Nangako kasi ako dito eh. Hindi naman ako gumagamit yan. Ibang account gamit ko. Si Kero ang gumagamit. Iba. Kay David. Sino ba tong CEO? Gago. Ano pa nila? Ano naman? Bubulong ko sa tango. Gago. Naman lang alam. Uy, ba kaya? Gago. Uy, walang food. Gago. Daya. Gago. Sige, tara. Kala ko siya ko. Beta yung beta. Beta siya, beta. Marami siya bago. Pera. Ano si Esera? Menos. Eh.
ng mga yun. Good evening. Sonia. Ano yun? Ano? Yung mga Sigurado na natin. May basketball, may sakiran pa. Oh. Ay. Kasama. Kuya, ilan din ni Kuya? Ulit-ulit, no? Patay, ulit-ulit. Patay, ulit-ulit. Oh, so nag-drop eh. Wala. Dito ginagawa yung sarili niya. Ako nga, ganda nung kulay yan. Ang cake na baga, sa bicycle cake. Bako man. So, diretsong drop kick talaga. So, giri ba dyan baga duman sa kotse? Anong team? Nita? Ah? Manchester Gate, Manchester United. Versus? Hindi man pinailing. Kung si siyang kalaban. Kulay red baga, Manchester ini. Oh, Siguro, bata. bata. Wala ba?
Tama din na. Tapos, gusto makita yung ano niya. Yung gold tooth. Gold tooth. Yung gold tooth ni David. Ayaw makita, di mo na-miss yung gold tooth ni David. Kanina, naka-on kami. Kita na naman yung friend ko. Oh, gold. Ha? Oh. Magaling mo tayo kung si Manny. Gusto ko. Pride mo. Yung tangkina nila, ako. Ganun. Sabihin mo. Wala. Wala. Huwag ka magsalita. Sabihin mo. Paki sila. Sabihin mo. Paki ko yung dalawa. Hindi ko na siya rin. Aren. Hindi dito. One. Top 5 item. Involve food. Fruit Ninja. Fruit Dami Ninja is number niya. 3. China It's a pa sweeter rin. type of food. Candy Crush. Candy Crush is number 1. Eh, yun man talaga, Candy Crush ang number 1. Saan ba sila? Naglalaro ba sila? Hindi na ako. Uy, pre, dito sa akin. Uy, uy. Nasa akin. Nasa akin sila.
bago wait lang. Uy, wait lang. Ano? Kaya nag-i-issue. Oh, yun. Yan. Phoenix ka pala yun. Sa Phoenix pala nun ako, Bali, Bako, Manade. Bilihon mo. So kay ano kay Charles Barkley na sa Phoenix ka. So, hindi sa kanya bilhin mo. Pero kay Charles. Oh. Ayun. Uy. Yun. Ang gago na alak, ano yun? Edition. Ay, Pax, if you agree. Nagsabi kasi ng Pax. Greatest midfield. Greatest leader. Greatest LG. Greatest CB. Greatest African. Current greatest. Greatest ST. Greatest goal. Greatest killer. Greatest goalkeeper. Greatest shooter. Greatest dribbler. Greatest of Fox, ika.
Nasa ano ako? Nasa food. Kasi tapos ko. Tapos ko ako. Ha? Uy, dami Yan, may di araw-araw eh. Ay, kapo ko yung Ano ba mas ano? Yung araw-araw, yung buwan-buwan. Oh, yung araw-araw, anong pahinga? At least, sa isang buwan, makakapagpahinga ka ng sakit. Eh, bakit yung araw-araw? Oh, makakapagpahinga ka ba? Baka di ka na makatulog eh. Parkour! Parkour! Gago ka ba? Dalawa, 2v2, ay 2v1. Tingin mo kaya papayag ako doon? 2v1, 2v1, 2v1. Ay, gago! Gago. Pwede itong ano, Sorry. Wala. pagkatida ako Laban-laban ko yung mga pangit. Ikaw ang siniyaw. Gago, wait lang, wait lang. Ay, gawin ka pala. Okay, patay na to. Alam mo, kung saan masaya? Ha? Pero Kevin, gawa tayo family doon. Gawa family doon, bro Kevin. Ay, ito yung westbound. Malakas na ako dito eh. At pa ba ako hindi malakas? Sa'yo na lang ata ako hindi malakas eh. Lahat, sa'yo na lang ako hindi malakas. Okay, kanila. Sa'yo na lang ako hindi malakas. Ewan ko. Parang hindi ako malakas eh. Parang hindi ba? Locker! Pero pasabi nga kay Larry, magkano na lang ako westbound dito. Nakakasakay pa ako ng kabayo eh. Hindi naman eh. Ako sumakay ng horsey eh. Kahit sa tulog. Like today. Gusto ko sumakay ng kabayo eh. Dito ako sa westbound. Oh. Sumasakay pa ako dito sa kabayo. Like, yung sound tugudug. Wala locker! Wala tano, pre! Ay, Ah. gago. Apakasigaw na James R. Wala mo kusina. Apakaya na ni James R. Dito, buwag ka ng tumatalo sa Westbound, meron ng Fort R2. Hindi, daya mo kasi. Wait lang. OTW na, wait lang. Hindi ba ako? Ano ako? OTW na sana. Ulak! Gago! Ulak! Gago may puso. Wala rin ako gusto Wala na. Pre, inubos mo na pre yung alak pre. Pre, ubos mo na pre. Masama ko ba?
Para kasing kasi. Uy, pre, tulog! Guys, stop mo, stop. Yun! Ano ba yan? Kapatid? Oh, kiss mo yung kita mong napakaganda. Gago. Napaka-skinny ka about eh. Skinny nyo. Apin mo kasi. Patay na si Ray. Tulog, nice. Gago. Okay, stop mo yung dalawa. Nice one. Tita, umiyak. Kakajowa pa lang. Pinaburin niyo ako. Kasi labas yung baril. Napaka-skinny mo, pre. Alam mo yun, nakaan. Gago. Sige, ayos lang. Sige. Ay, wait lang. Dugan siya. Game na ako. Ready na ako. Ready. Ayun lang ako! Uy, si David! David pala yun. Alak. Next up. Lang, wala pang bounce. Alam ko yun yung lalaro ko, kaya wala yun eh. Kapilutan ko si David. Wait lang, ako. Ay! Sige, tayo, kasi pala, hindi westbound. Wala natin ito. Wild twist pa lang. Nice one. Sana all may jowa, sana all mahal. Yung. Wait lang. Ikaw gago. Ikaw pakilin. Sarap kasi ni David. Sarap ka sa pakinggan. Ulo ni Kero, sarap daw ni David, oh. Babakla ka na talaga. Babakla ka na talaga, Kero. David, may wala. Hindi na. David, nasa ka na David. Hindi nagpapalit na ng forma. May ba ito na naman sana? Ano tayo? Hello, sir. Okay na, may nambabato sa bahay namin. Dito, gano'n. Yun, Selo. Wala dito na dito saan. Hello, sir. Ay, gago. Dito na. Uy, si David na pala yun. Si
Cheater. Nice one. Stop. Yung isa. Dahil pamabakal pa kaya ng papel. Kunya na, scan ko na. Daron mo yung ano. Paligas bigay ako sa bagaw. Kaya kuha na lakaw ta. Nasa rin doon, nakuha ang banggaw. Gabot ko naman, na-stress na. Kaya sana kumapayag pa. Nakakapon na Paano man? Baka Baka mga auto. Oo. Kaya po, patilikod kaya po talaga ang likod. Pero mga gano'n nila. Dahil yun na, pag pinay Lang na kuman sa lang. dinero na, sipirma naman siya sa iba. Kaya nagkanapa siya sa bago. Kaso, slay pa. Slay ka pipirma ka mo. Matanda ka na. Pero baka magaling pa na. Sa akin na lang. Iya. Patay na. Ano na doon? Ang lalaki doon eh. Nilipat ka. Lakas ka. Uy, gago na anak. Putuhin. Huwag ka kasi sa tingin. Hindi tayo ng maisi. Gago nga. Sarap mo. Patay yung kabayo ko. Patay yung kabayo ko. Zero rin. Hindi na kayo. Ano yan? Ano mo na yan? Ano yan ito? Kumuha ka na ka-release? Gago. Okay lang. Gago. Pinipilig talaga ako. May mo kasi siya kakanta siya ng ano eh. Let it go. Nandiyan na ba? Sige, palabasin mo yung snow. Ay, gago. Gago ko ini. Palabasin mo yung snow. Para sure. Ano gago? Wala na bang ibang lyrics yan? Let it go na lang ba? Wala, ibang kanta. Nawal ka. Espada ka. Ano nga pangalan niya? Ano nga pangalan niya? Gamit ko ba? Ano daw? Okay. Bibay. Bibay. Sabihin mo nga, ang pogi mo. Dali. Siyempre, alam ko yun. Dito sa akin. Hindi, pogi naman tayong dalawa eh. Pogi tayong dalawa eh. Ay, hindi, bakit? Wala bang pogi Okay, na ano? babae? Dino. Wala kay at. Hindi. Gusto kong baby. Tita mo next. Kaya na to. Pero, di
Likod. Ay, tumalun eh. Ayaw na daw. Ayun na, katabi mo. Ako ba? Ito, wag di ba daw ito? Hello. Nakututok. Ay, gago, maduga. Gusto mo makita yung baby ko? Yun, Gusto pasay. mo? Umarap ka sa katabi mo, yun na yun. Ah, di ba? Sige. Ay, ito si David, oh. Gago, laker. Wala. Nakaupo ka na. Ay, gago, walang mintis. Nawala ka rin si David. Silog. Ayaw na sa'yo, David. Ayun. Ay, hipit na. Hindi na tayo, friend. Nakagaling. Ay, yung si Sa Selo. ano? Tinagit ka Sa sa'yo. Roblox. Selo, patay ka na Selo. Gagi tawa. Tawa yun. Ano, ayaw mo ito? Yun. Ako, Teka wala na, ba David. akong guys? Wala ba akong guys? Gago talaga. Walang mintis. Hindi, ayos na. Hindi na. Ibay, gamot ng tita mo, ayaw ako i-kiss. Ikaw ka, no? Pero ako pa yung gluing. Bibi ka? Ano ba? Ibay, apakadamot ng tita mo. Uy, nahuli mo ito. Apakadamot ng tita next mo. Pili man ako. Apakadamot ng tita next mo, ayaw ako Medyo madali ka sa medyo. Ako, gusto. Kasi ako buluti ka. Madali ka. Papaano ka? Hindi ko na ako alam. Ano ba yung... Hindi na tayo bate. Cheater, gago. O sige, ikaw na lang love ko. Tita mo na lang hindi. Dalawa na lang tita mo, ikaw na yung una. Big. Uy, gago. Wala talaga mintis. Ano yun? Walang ganun. Diba? Hindi kasi ako jowa na tita next mo, ano ako, baby niya ako. Baby. Wait lang. Baby ako ng tita next mo. Ang tatabit sa one. Good evening. Yeah, receipt ka na. Yes, lang. Kaya lang naman eh. Ano yung ito? Wala. Palit na ako sa malaki. Uy, gago, ano ka? Kasi daw, ba't daw kasi ikaw? Iba siya eh. Wala, solo na lang si David. Ilang yan? Umepal.
Ano, isang gang biyernes kami mo. Kurang nga ni nga. Kami ka nung mga nakapit. Pero, mura pag school, kami ba nung kapapil? May kapapil. Hindi ka, kamay mo ko din. Hindi, maduga ka eh. Ilakad ka. Nagkawat ko sa wago ka, kamusun patit ka, garipay ton. Patit ka dyan, dagdag kung ano, kung mga alalot na ano, tim kang, ano, na. Uy, patay. Si Tia ay binutlo ko sa isang CR, na waga. Di ka lang pang Si snowman ah. Joey ko Pag-uwian na. ka Ano, Joey G? Ito na si David. Eh, gago, may... Huwag mo lang mag-stop pa lang. Hindi mo na ba? Hindi mo na? Ready ka na mamamatay? Gago yung lang. Yun lang yun. Oo, ako yung stop pa lang kami. Ito. Si Joey ko, ay sinalang ko pagsusunod ng amak niya. Pwede na ba trash talk na? Ready mo pa? Ready ka mo pa? Nagagad mo? Siyempre, hindi mo na daw kasi pinapakausap. Nandiyan mo, nagbibigay mo na eh. Laro. Ano na ako? Si Joey nagsalsa sa Sarlinda. Tambak, tagay. Nung neto, yan mo ba yan? Ito na. Joey! Patay na. Joey, kuray? Joey? Hindi ko lang naglaro yung mga Uy, airshot ko. Hindi. Edi pareho. Huwag kayo umaway. Walang away. Dito papilis tayo eh. Yun. Oh, airshot. Last. Wala ikaw nagsalsa sa harong ni Dagarin ka to. Kung si Joey na si Joey. Sino ba yun? Si Joey na smoke ng dog sa may pang. Ikaw mo lang.
Patayin niyo na. You know, hindi ka di sa akin, no? Natatakot. Lock mo, David. Lock mo. Ito na, oh. Ito, David, oh. Ayan. Gawin. Wala ka pala eh. Sa kulong kay Luis, ano ka pala eh. Didak mo na yun. Ano ka pala eh. Sabi, pinahin pa naman. Ito na sa akin. Break tayo. Ng points. Ano, binasali ko. Siya. Tapos po naman. Ay, damo. Sorry. Kilala mo ba yan? Bobo. Tara. Gago, sneak. Get yun na ako sa'yo. Ayun o! Si Angie. Patay tayo lahat. Wala na. Bobo lang na yun. Hindi panalo tayo dito. Tara Diba? na. Sig. Yun ako sa'yo. Balik ko na si Ander. Patay ko muna tayo. Mga pisa po ba yung isukli mo? Patay ko na, alis na ako dito. Kanina pa. Ano, balik ulit? Okay na. Pero siya, gago, bobo neto talaga. Yun. Hindi, buno. Ang isinga lang sa pag... Hindi, anak ko ba ito? Hindi ko rin. Two down, easy. Oh, three down, easy. Puro ulo. Uy, Alam, bigas ka na. Ay, puta mo ino mo. ay, siya rin pala Nagalo gago. na ka eh. Ano? Bago 24 na last. 5 piso buhay ko. Ay! Oo. Yun nga yung maingay. Ano ko yan? Yun nga yung maingay. Kasi dito lang yung gamit. Ay, Kaso nga lang, ano, mas matanda ako dyan. FT mo na ako, sabihin mo.
Uy, may tatlo dito. May pangkain. Magkuha. Eh. Eh. Tutol sa face mo sa doon. Sabi nito. Oh, dito dito. Ay. Hindi, kaya mo na yun. Hindi, palagyan mo. Kaya daw. Ito, nakasama ko. Uy, wag mo alunin yung mic. To DPS drop ako, bro. Headshot. Yan, yan. Back headshot today. Last natin. Si Binet ay sila lang sa pag-ibig. Oo, wait dito. Please drop. Headshot ulit. Tulad. Dami. Ilang dami. Ikaw, joke lang. Partido nga ako yan. Please drop ako. Pubuti ka pati kumako. Tutuan mo yung wall, di mo lang daw. Gago to. Gawin. Lagi, pastor. Diba? This one. Dito, Pagkita lang yung mga ano natin sa registration si discussion. DBEP? Hindi, pakita. Pakita mo na. Ang bago. Pa-share. Patay. In fairness, ay natin. Para walang multa. Uda. Dapat sa TikTok respect. Dapat sa TikTok tayo pati respect. Tulungan ako. Bago, holy shot. Gawa. Sabi na ito, nag-coke mo sa digdan, nagdadagdan, nag-coke. Oh my God. Gabarin na pala ako. Ha? Ay, gago. Sa likod. Ilipit. Ay, gagi. Hindi ako. Oh, gago. Umulo. Pagis. Tulungan. Talaga. Isang laro. Tulungan si Idol. Hindi na ako pag the World Philippines. Gago na yan, syempre. Ay, gago. Hindi kami. Uda na. Ay, gago. Pre, tulong. Nice one, thank you. Yes, Ay, gago. yes. Ito. Dito. Wait lang. Ano na, oras yun? Buka mo, Ito alis na. Oh, gago, ayaw. Uda. Uda. Uni. Si Joel, nag-smoke sa MNN. Reloading. Utang may titir. Patulong. Hindi, pag-tutulong din na natin.
shit. Ito muna malasa. Ay, gago, sinaksak ko ako. No problem. Lagi mali tayo dun ah. Mali sa game sa rin. Ay, gagi, sorry! Sayang! Hindi na ano. Gago, dami ko. Ayun. Oh, si Jordan Kaya Q. na kaya. Oh, si Jordan Q. Scammer to eh. Uy, si Joy Eh, Brown. tulungan mo ako. Yeah. Tabo kaya? Ay, lula ko. Ayun, ay. Sitting on the road. Tugas Ay, tayo. si PJ. Hindi kasi. Yan, lulu. Hindi mo paano ilasan ko. Ayun na natin to. Hindi nung ano, lago na talaga. Mag-behang shot. Ay, kasi walang wala. Hindi ka ko ka, sorry. Ayun. Lago din si Kano na kawat. Bagi na air shot ako, one tap. One tap nun. One tap. Erds, gago. Spinning lang. Gaya bang spinning lang. Bobo na kayo, talo na kayo, bobo kayo. Bobo kayo. Bobo. Bubo ko sa kano. Hindi pa na to. Air shot. Air shot. Ano? Air shot. Ano? Galing ko. Ito wala. Sabay. Gago, ganda ng refill na ito. Ano ba rin ito? Yun o, yun. Nakita ko yung Wala pa lang namin may video guys. Official lang ka. Kami, nakakita ko. Tapos, lagi gumagaling siya ito. Official. Wala. Ay, Wait lang. oh, you gago. Parisip. Ano? Hindi yun eh. Ilang ba ako? Pang-apat? Ay, gagi. Wala ko dito. Rat-rat ka, ano man? Ano naman? Mami, Diyos na kanina din eh. Right. Bakit ba yan? Right. Hindi, pagkain ko. Kailangan nga. Ay, gano'n. Naglalag ako. Sorry. Maling pang Look! Ano yun? Hindi lager ba yan? Gusto ko lager yan? Hindi naman pala eh. Eh, sabi ko naman totoo. Ano yun ba? Hindi mo tumawag. Pa rin. Hindi, shit ko na. Ito, pag Hindi natin to. Kaya na. is ko nga kasi nito. Video lang. Bumawi. Gago. Watch nyo nga lang ako. Wala akong magawa eh. Searching game. Gago yan. Alas lang ha. Ilan. Discount. Kalaban. PG. Wala. Mayayari ata. Uwi straight ko. Pero wait lang. I will be preparing for this. This. Bis lalo na dito. This pala. Tulog. Hello. Anong yan? Ayaw mo mag...
Ilang yan? Butang ina, tulong! Ay, di ba na pala? Di, huwag na tayo kumain. Ako, hindi sila dito. Sila meron na dito. Ang ina mo, wala ka sakit. Kamahag tayo. Lakas nila, gago pa ito ba tayo? Ito na pala, katabi ko na. Tulungan mo ko na. Tulungan mo na. Ay, wala po ko. Ano nyo natin to? Sayang ko. Ay, gago! Ay, naman ako! Dalawa natin yan. Nasali pa lang isa. Kasi pag dalawa yan. Wala, di pa nga eh. Hindi, Lloyd. Kung natalo tong tatlo ng isa, wala, CF talaga ako, malala. Ay, tatlo na sila, tatalo na sila. Hindi, sabay. Dito. Ito nga eh. Ano lang yung tira nila oh. Ito. Ito nga no, ace nakalagay. Itong X. MX, Mr. Aaron. Ang ganda ng ano nyo, 90s. Check ko muna 90s. Matanda na to, 90s yung ano na ito. Hindi pa din, gago. Hindi niya kaya, pinaisip ko ng box. Gago, dito lang. Ba't dito tayo sa ano? Dito. Ano to? Pamas. Dito ako sa ano. Wala bago. Oo nga. Ay, putang ina. Ako si Buhay. Wala na to. Magdot na. Tulog ko yung buhay ko. Ito. Ganda ng mic ko lang. Oh, Ito siya. Ito. Ito. Rainbow din. Pero ano. yung may kulang. Eh. Ito naman si Joe, anime lang eh. Sa kami. Anime lang, si Joe. Ito sa kabila tayo. Wala eh. Gold meron ako eh. Saan lang mas? Ako din, kaya nga yung ano. Ang dami. Oo nga, bobo yan. Bago, gusto yung dalawa. Useless? Ano? Useless? Or the... Ako nag-gusto ako yung foreign pero Gusto talaga eh, tumukol yung gusto ko is. Dito ba? May purple naman to ah, ito. Purple naman to. Wow, purple naman yun. Ano yung? Kaya nga, at least may purple. Okay, sa wala. Okay ba? Ito. Hindi ko gaano po ng purple. Binibilo din ito eh, pera din ito eh. Dalawang bruha. Ikaw, ito pala. Ako, ano? May scorpion? Dito. Ito basically, ba't anong pinakante? Pagkata? Okay? Dito tawag dito sa CL. Ano yan? Scorpion. Scorpion. Yan ito. Oo, scorpion tawag. Dito. Ito na. Nice. Ikaw ko sabi ko na. Grabe. Hindi na ako yung ex na kalawin na ako. Sabi mo WhatsApp. Purple na ni. Yung kami rin siya. Siya kami yun. Ito. Ito ay bayan
violet. No? Pero hindi din. Gago ko yun. Yung purple things. Hirap. Sabado. Sabado. Tapos ito, purple things. Diba kaya mo yun? Hirap pa. Wala na ko nila. Yun. Ito? Yun. Tama ko siya. Yun. Ito? Awake. DB. Ano siya? Kapait ka eh. Hirap ko naman. Sino yun? Spammer? Spammer? Ba? Ay, wait lang. Uy, ano yun? Ano yun? Which goods? Sabi na, experience. Ano? Experience. Okay. Sino pa na siya? Apat na lang pala kami. Tapos ito pa pala. Di. Pagtulungan mo na natin. Eh, pag naman natin yan. Uy, no, sa taas na dami. Tulungan natin itong ano. Mapet. Wala, di pa na daw. Wala, bobo. Wala. Pati pa siya. Nice one. Wala na to. 3v1. Wala itong photo. Wala rin ito. Ay, wait lang. Masama. Ooh. Ayun, oh, Tama niyo, I like it. Galing ah. Gusto yung tarbuya. Imus daw. May imus ba na ba? Kapit lang yan, no? Ubobo. Ubus yung tatlo ng isa. Nice one. Ito na yung purple mo. Wait lang. Isa. Ito? Ito? Ano yung isa? Yung isa. AK-47. Ano nung sa'yo mag-gusto ko? Bilis aram na niya. Ano? Sakura. Gago, ulo. Magkapatid yata to. Gago, inuna ako. Hala, nauluan ako, gagi. No! So, Hindi, maulo ko lang to. ay, gago. Ay, na pala. Kasi tuloy makalaban eh. Bugoy, Ang ganda naman Uy. ito. bugoy, papalitan mo daw niyo. Wala. Mga sharing ko sa piso. Okay, no? May purple. Wala, talo kami. Lintik mo yan. Wait lang. Last one from kalaban. Ano ka ba? Tignan ako. Ano? Tignan ako.
Last 5 na. Last 5. Ayan mo lang siya. Talumi ako. Ay, sorry. Ulit. Ano ba ako, 86? Ay, 69. Sorry. Opo, lumatay ito. Hindi na. Sabi mo na. Hindi mo. Nice one. Dalawa pa. Ikaw ka. Wala. Talo. Kawawa. Hindi, naglag ako. Wait lang, naglag ako. Hindi na ako. Wala na oras ko. 8, 19. Ika. Boy. Nahingi ako kasi. Nahingi ako kasi. Nakakapit ba? Gagawin lang. Sige na, gusto ka naman. Pinipigbuhan ba niya dyan ang tubig? No? Talagang ko ba? David Pacay na Sabi mo, ba? paper to purple, eh.
Hello? Tubi, tubi. Ito. Ay, pala nagkaroon ko na sila. Is still. Ay, ito. Ito. Ano na ako? Bibuhan ako. Tara, mabiwan tayo. Takas na pala eh. Ayun naman. Oo, tara. Biwan. Pero yung 5 points ko, Ano, bigong kami. points na lang. Right. Ito. Alam mo ako, tapos agad. Ano ako, purple lang. Buwang kinip ako. Kapal yung mukhang. Kinip ako. Ano lang, effect. Ito, tama itong ano. Purple. Purple pa. Ito, purple pa to. Oh, ito. Sakura. Yeah, yan, dami. Saan sila nag-respond? Putang ina. Handsome. So handsome. Yung nag-respond sa tabi. Tuturbi. Tuturbi. Ganun. Sabihin mo. Di mo kuhan. Saan sila nag-respond sa tabi? Yeah, 14 na lang yung ano, buhay ko. Oh, kung nakapatay ba? Sabi ako sa Pwede na. No, kanina pa ako nagkano ah. Karami na natin dito ng park. Tumadyan sa form, may pakayalan yan. Ay, gago, rublis ko sa likod ko. Alright. Ito, purple. Wala, di ko mauluman. Lululula. Meron itong ano ko. Ito. Anong oras?
8:27. Ugoy. Lagyan mo daw ng maloto, Ugoy. Lagyan mo maloto. Lo, bago tayo pa. Kunti lang ilagay mo. Lo, ano yun, tomato mo laro, boring. Wala, sinaksak ako. Ano gusto mo laro? Ikaw, Bobby ng blender mo, malay. Zombie mode na lang. Zombie mode, tapos ano, habulin niya. Kaya gusto ko maglaro mo ng silip eh. Hindi ko na lang nakakaranas ng hinahabol na kami. Yan. Let's go. Ay gagawin yung Outriders. Purple to. Ay gago. Purple tayo. Alala. Wala ako agad yung ano. Luga naman. Luga naman. Wow! Double glide. Computer 1 is still Good evening. Gago ka. Nakapasok ako. Ugoy. Palitan mo ulit. Ang gago. Gago. Alam ko. Ano kang tawag? Yari, nakakadyo. Yo! Ano yung pandok, no? Ang gano'n sa pandok. Ano pa? Ito ba ba ano naman ko? Makikita yung joke. Wala pa ako. Andiyan yung zombie. Putang ko. Bilis! Takilan sa bago. Ano pa Yun, yun. Paul.
Gawa mo. Gawa mo naging nurse. Bobo. Bobo. One in Yun. Uy, ka lang. Dalawa na lang kami. Ay, gago, sayang. Uy, yun na, Pi. Ay, koy. Uy, you get nothing. Tampi na yung Palestine. Country. Sa Tommy. May di sila pala kampe. Sa ano tingin daw? Kalatong gako. Eh, ito kami sigura, ha? Hindi ka pang pangga. Pidit ka kalagod. Ha? Hindi na sa pag-ilim. Ibig makalaban tayo niyo. Doro din lang. Aro, Doro. nawalan na ako sinta, di ba sinta? Yeah. Split ang pa eh. Kalaban, eh.
Kasi pag-pag na din, Dracula ka din. Pag ganyan, tapos yun, ako magiging baby na. Nakulo na si Dajay, paano nag-single natin? Ako nang hindi, ano yun? Gariyo pa nga, naman si Sister. Naging no? Sister Ron. Sister Ron today. Wala kong link na. Tama na, mga scientist. Una ko biyaran ni Pinay, ang palang yung Sabado, pinapot ko nga. Mag-group ako sa Oo. Mag-group ako sa white Dili people. mo gawin. Nakapang system, balik ko i-treat siya. Hindi ba nga, inabot ko. Good evening. Ano na? Kumating. Garayo, don't burn. Garayo sa ko, ilang mo kaya. Ha? Ika! Ikaw ni na mag-ngay ka. Ang bubog-ngay. Garayo sa ko. Kasi big na nga yung palilipi.
inang yan. Out na. Setan. 24. Diyan ka na pala. Touch mo this. Lang ha. Tapos taas. So, palis ka dyan. Lampo. Kalibayan na. Sheesh. Walang protein.
Ganyan po siya. Wala, mamantika. Lagyan mo lana. Lagyan mo yung lana digpi para mag-apoy. Dahil man ini maapoy. Dapat may lana ini. Tanungin mo si mama, alam niya kung saan nilalagay mo. Ay, control lang po. Ayusin mo dito sa dito. Tama ako mag-intay na. Nakaupo na ako. Naman kayo. May gripo. $25.50. Good evening. Panalo. Lambo. Tawag bilis. Ito kasi, ayaw mo niyan? Ayaw mo niyan? Pangit dito. Bilis.
PR, kasi purple o, ganda. Gusto yung purple o, wala? O yan, nagpo-purple na naman. Ano yung ito try mo yun na? Ang tama lang, ganda.
Makila ka, Jeep. O ano, kaglat mo, 5 ka na. Hindi mo. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Nakakuha lang ito ng 5 to po. Pero ka, Jake. Jake. Ano, magkama. Siguro, Jesus, ano ito? Siyempre. Jake. Jake.
Si Ronaldo. Bukan na lang, mag-uwag ka mo di. Malpak, hindi na sila walang ka. Hindi ka luwa. Suhod pa na daw. Ibot niya. Mga yung bro. Rapid. Eh? Parang mentis. Nakaya ko na Scorpio, Talon, Bungon,
Kaya ang pinakamakasuklo na kalaban ni Saita Mamili. Kurang, ulit eh. Yan ang nadibog nito eh, sama. Sabi na lang sabihin.
Halimaw man. Ito. Kasi game 4. Ha? Game 4. Oo. Uy, guys. So, hari ng 88. Yan. Aduh. Pakai mo susunod. Wala.
Ulo. Na. Ano, teka. Ano? Nag-reload ka na. Yari ka na. Ay, zero. Redo sa Redo. Tara, Redo. Nagigit. Madul. Tara dito. Tara. Dito. May. Gusto mo eh. Bago, kawawa kami. Kaya ka na po. Bago. Nice.
Meron ka pa ba? Ala. Love me, Vince. Out na sabon. 2v1. 785 send. Good evening. Wala ko na po. Hindi kasi ako lang eh. Pinapalik ako doon. Kumain. Langsung ka, boy. Tanginan doon yun.
Nice one. Ilang, dito na yung kami. Huwag ka kawin na. Yan na lang problema mo. Oo. Ikaw, no, pinapula ko nun. Like, Sex talk. Good evening. ano mo na yung puso ko nga ako? Paulit lang. Isang paulit lang talaga. Gago, isang piece na lang. Oh. Smiler. My turn talaga, Manila. My turn talaga, Manila. Bago, it's my turn na Manila. Manila. Lalo pa nga. Open. Open. Kasi tapos ako. Sound. Diana. Halika. Aba.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Nahuli pa tuloy ako nito. Nahuli pa tuloy ako nito. Ano eh, balik ka. Napaka, ano na eh, pagka-type 3. Bigla ka nalang sumunod ka. Wala. Bigla ka nalang kalusun. Pagka lang tulog ka na, tapos isa-isa ko yung gagawin mo bukas eh. No? Isa-isa ko no. Tapos biglang sumunod ko. Gulat ako sa'yo. Kala ko kasi nag-agawa na po. Tulog ka na siguro eh. Tapos nagising ka lang kasi marami. Lalaro ka ng puzzle sa quiz.
puzzle sa cheese. Puzzle sa cheese. Sabi ko, puzzle. Hoy, kahit sino tanongin kung puzzle sa cheese, mabubuang puzzle pa sa cheese. Laro ko yung puzzle. Puzzles lang naman kaya. Computer 3 is still. Sabi ko, yung na, ikaw yung matalino. Kasi hindi naman ako. So, kasi baka. Bakit? Sabi ko lang daw, eh, ako nagsabi ng sabi ko, oo na, ito yung matalino. Bakit? Isdog ko bakit? Isang hotdog ko sa isdog. Walang corn dog. Eh, kung sa corn beef nga, eh, walang corn beef eh. Wala. Kaya kung nakahanap ko sa corn beef ng corn, meron. Di ba yung yung putlong pa nga, eh, meron cheese yung sa loob eh. Wala. Cheese dog yung putlong. Di ba? Meron cheese sa aso. Meron cheese sa aso. Meron.
lang, hindi pudburan mo, meron na yan, di ba? Bakit? Kaya nga may pudburan sa ibapo eh. Hindi may kiss na siya, islog na. Wala. Hindi kung di yun nag-exist, di ano lang, yung gumawa ka ng cheese na kubis aso. Diba? Cheese dog. Hey! Wala. Cheese dog yun. Siyempre. Wala yung mga ating cheese tea. Meron nga. Makikipag ka sa mga kasami. Meron corn dog. Hindi lalagyan sa ibabaw. Pakainin mo yung aso ng corn. Yan, pag-mention, meron ng corn. Pakainin mo kasi ng corn para magka-corn dog. Corn dog na yun. Pwede pagtabi mo yung corn tsaka yung dog mo. Corn dog. Papagtabi mo, bawal. Di para malang ilagay mo na lang yung aso tsaka corn sa loob ng dilata. Ayan. Corn dog na talaga yan. Papalag. Huwag ka mo umangal. Tawa. Ay, nako, minus 20 na naman ako sa langit na yun. Hindi na talaga ako makakapasok doon. Tulog ka na. Bawal ng kuyat yung mga bansot kasi hindi nalalaki pa. Siyempre. Wala akong sinabi. Hindi ko yung narinig. Wala akong sinabi. Hindi ko video. Hindi nga. Once na yung account ko, Ano wala? Ulo. Kailangan. Saan ka na? Wala. Alam mo ko yung sino ko niya. At si Will, paiwasin mo lang. Ito, hayaan niya.
Yung mga basic na IC. Hello, okay. Pulis ako ba? Kaya marami ako. Nagpila. Mati. Gusto ko rin sabihin mo. Pinapagalit din ang tropa namin sa ang malayo. Alam mo kami. Computer remain still. Pasok mo kami ka ano dito. Noy mo ang yes. Sige, sabihan mo nga si Ice. Nakanya ako sa tropa niya nung magaling-galing ako pag-fresh to ka. Gusto ko mag-fresh to ka. Ma, hindi naman. Akala mo sa akin, iiyak ako. Ay, nagaluto na lang baka matulog. Hindi na nga ako para sa ganito. Saka sanay na ako sa akin. Kahit yung sa piling tayo. Ako yung tamahan. May times pa nga, nani. Pinahipag-tutukat sa akin. Nagdamay na ng magulang. Maraming sa bago ako pagdating na pins na tayo. Umiyak ako. Wala eh, dinamin niya, dinadamay ko rin sa kanya. Doon ako may pag-flash to, ano yung dinamin? Siguro yun na pigilan mo, baka siguro na eh. baka naman pagbigla siya dito yun eh.
Ano nangyari sa akin ko? Dito na nga, ano. Nagkawala ko naman. Ayan pala. iTunes. iTunes. Ano pala yun? iTunes. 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 Manonood. Manonood. Manonood ng cartoons. Sinabi ko. Manonood ng cartoons. Cartoons. Ay, tingnan mo, manonood ako ng cartoons. Cartoons ko papanoorin eh. Oh, tingnan mo pa, papanoorin ko cartoons. Manonood ako ng cartoons. Itong cartoons. Sorry. Ako si Jerry. Oh, sorry. Pagdala kayo. No, Tom Sawyer. Wala naman sila. Wala na. Computer, free, still. Mayo pa, kaibigang controller. Controller malala. Kakal ito. Kakal Kulang pa naman. Hindi na, para may kakulitan niya. Kaya ano ba, pag-agawan siya, ano si Ray. Hindi naman iba.
Tuloy-tuloy si ano. Computer 3 is still. Okay, tumagay. Bakit? Gautam Sawyer eh. Alanan ko bang pagtatampo yung tropa niya? Hindi, kasalanan ko ba magtatampo yung tropa niya? Oo, ito kasi. Ako kasi yung gumawa ng Tom Sawyer eh. Kung gumawa ng Tom Sawyer, log pa lang, nagsusunto pa na dapat yung dalawang yan eh. Iiwan na siya ng tropa. Siyempre, papaiwanan niya ng 25 suntok. Para sulit yung biyahe niya. May black eye. May buo. Tapos pinay pa ako. Sulit talaga yung ano. Mapitrip talaga. Ang easy dito sa ano? Yung ating busy. Oo. Pwede, kahit sino lang ako, pwede na pwede. Oo nga. Tama sila, no? Sino-sino yung sinasabi. Hindi nga kilala yung iba eh. May kakulitan sa rin. Computer 3 is still. Yun. Bilis daw naman sila makasabay, di ba? Di ba, ikaw nga, kumabay ka lang bigla sa kanila tapos. Parang wala lang, di ba? $5.50. Good night. Ano, bilis na naman makatropa yun sila rin sa akin. $0.50. Good night. Hindi kami nga narinig.
pa pala kami gagawa na kami ng pizza. Kumain ulit. Taba nung nung lalamunan eh. Ako pinakamok sa lalamunan yung pagkain eh. Pero lang, pati kutsara, luya eh. Tawa kami nila Ray. Tawa kami nila Ray. Siya din nagpapatawa kasi. Sabi kasi ni Ray. Sabi mo kasi, wow, ang sarap ng kain natin gabi da. Tapos sabi ni Ray, patingin niya. Tapos nilapit niya sa may, sa may bibig niya yung camera. Tapos umuya siya ng umuyan itong sobrang laki. Tapos tawa kami yung dalawa ni Ray eh. Oo nga. Umuya siya ng umuya. Tawa kami ni Ray. Tapos tatawa din siya yung tawa niya yung parang ewan. Kaya tawa kami ni Ray. Kaya ganda si David na makakalogs. Kala mo lang. Napaka masiya. Ang alam na lang sa David eh. Karantong yun, lagi ako nasa likod lagi. Kahit alam kong may Oo. Sa lahat talaga, dalawa lang talaga yung favorite ko sa kanila. Hindi tatlo. Hindi, apat nga sila pala eh. Si Zeno, si Ray, si David, tsaka yung si Kero. Sinangapat na ng favorite ko. Pero pinaka-favorite ko dun si Pat. Ay si Kero. Tsaka si David. Pareho kasi maano yung dalawa eh. Pareho sobrang ingay. Tsaka sobrang makulit. Sobrang kulit ni Kero, di ba? Si David sobrang yung kulit. Kaya po siya ngayon, pag nagsama yung dalawa, parang kala ko, wala nang bukas yung tawa ko eh. Hindi na ka bakit ba? Sagutin mo sila sa sa GC. Hindi na ka ba? Bukas, may nakita yun sila. Nasa bahay mo na rin. Hindi na ako nakapagpanood ng aking console. Nakakalit yung pala console. Nakakapanood naman console. Ako na lang kapanood. Gusto. Lulu. Bakit? Hindi ko pa narinig yung sabi ko, fire tools.
para manigit sa AC. 10-20. Ano, yung may tutok naman sila. So, ganun siya. Sila Ray, si Zeno, tsaka si David. Isama niya. Tapos, kung saan papasok sila AC na pwede mapatay sa AC, mag-gate sila doon. Tapos, bugbugin lang, bugbugin. Ganun dati yung ginagawa ko sa kalaban ko eh. Nag-join kami, tapos bubugbugin namin ang bubugbugin. Pag nag-observe, susunod pa rin kami, tapos bubugbugin ulit namin. Yung ginagawa namin, sabay trash to. Malapit pa nga namin yung pinagwento sa'yo ni Zed Niquero, yung tungkol yun natin sa natin namin. Ito kasi yun, no? Dati kasi yung itong experience na ito na 24K pangalan kami. Yun nga, yung kwento nga yun ni Kero Sir. Parang nasa muna. Nawawa namin po experience. Kahit tatlo kami, dalawa ni Kero, pinapalala namin. Tapos, pag nakikita namin yung susunod yung iba, susundan namin isang server. Tapos, lang, pag nag-observe, susundan pa rin lang, tapos bubugli ko rin. Yung iyak. Pag-post na sila yan sa gagawa nyo ng mga GC, nasasali ka, tapos makikipag-crush naman sa akin. Sabi niya, ako lang ba kaya, hindi nyo kaya kami natin. Makipagsama namin kaya. Sabi ko nga nung sinabi ko sa amin, hindi daw namin sila kaya. Sabi ko doon, ba't di namin ikaw kaya din, takinan nyo, ikaw nga, iiyak ka eh. Sabi ko nga sila, akalain mo ba, isang pro kayo, isang family ko kayo, tapos dalawa lang kami nagpapagsak sa kawawa, so poor. Tapos sabi na ito lang, pakyo kayo ka. Sabi ko, mas pakyo ka. Kasi pag ayun si Kero, sabi na ito, pakyo. Sarap may pag-crush to, lalo na pag-save ko sa crush to. Parang, imbis na masaktan yung crush to, parang, parang yun na yung ikakasayo. Bakit ako pag pinumura mo, bigyan ako kay Shesha? Oo. Wait, doon talaga. Bagay, ako nga rin, minsan namumura kita. Look, minsan lang naman yun kapag nagmumuran tayong dalawa, di ba minsan niya, ano sinasabi ko, sorry na ako parang nakakamura lang ako siguro sa'yo pag nagkukayukuhan tayo na sumusobra yung saya. Kasi, hindi talaga ako mag-promise. Sobrang hilig ko sa alam nga yung medyo nakikili lang mabuhay. Para kausap ko. Pero dito sa akin, kasi lahat ng sasabihin ko, lahat yan may
puta, stick kang ina, ganun. Okay mo ka talaga, halos wala kang marinig sa akin na walang puta. Kinukontrol ko lang pag tayo ng dalawa ng puta. Kita mo naman kung kami-kami nila rin, diba din sa East. Sa East. Pilit ka kayo ang putik. Kala ko yung kayo rin dati, kami, lalaki. Sabi ko, kala ko nga yung dati yung kasama kayo. Kala ko sabi ko, huwag ka may jowa ata. So sinabi mong, tapos nung sinabi mong tropa, baka babae yun. Babae pala. Kala ko jowa. Kala ko nga. Sana sa pilang ka rin ng pagiging fighting spirit ni Rene, no? Yun, parang, like, iniisip ko kung ugali mo kaya kayo rin. Ewan ko, parang iniisip ko lang na kung strong ka din, di ka na naiyak. Sabi ko, nasa isip ko, strong din siguro, hindi na ito umiiyak lagi. Lagi ko ito lang. Ang core naman ng ng jowa ni IC, 5K lang ba yung kayang ibigay sa akin? Kung alam mo lang, sige, papakita ko sa isa kong account ha. Kung ilan yun na-donate ko, nag-donate ako ng 44K lang naman sa please donate. Kala mo sa akin doon. Kala mo sa akin, ano yan, nanonood bigger? Bigger na tayo. Ay, gago, nagising na si Liseno. Ayan na. Sabi ko na eh, magigising sila eh. Si David. David. Paisa ka sampo. Pakyo ka. Ay, nagay sila. Laro, Boston. Nagsawa na ako dyan. Nakatapos lang. Ang
wala, papalawin ulit ako ng wood costo. May napaka sakit na nakita ko. Na makalimutan ko ng minute na yung kamay ko. Gabi, bukas. Eh, pasok. Pasok ako bukas. Kaya pumasok. Bigyan ako pumasok. Pumasok. Dati ba? Dati ba? Pumasok. Huwag ka na mag-exam. Huwag ka na mag-exam. Okay na sa'yo 75. Para sa akin. Para sa akin. Oo. Mahihayin yan si David. Lalo sa babae. Eh, ano yung dadalas mo doon? Dami din si Mang. Ay, tanga. Ako. Tulog na ako. Bukas. Bukas ulit. Bukas ulit. Bukas. Pakita mo sa akin kung anong nangyari ngayon. Mag-online naman ako sa Facebook. Nakamiss na ako ng ano eh. Ng mga reactors ko dun eh. Sa pangutong na ano. Bukas ah. Hindi ako papasok. Okay, bisa po. Yan, balik tayo ngayon. 35.50. Good night.
Ipakita mo oring. Bakit na oring? Oring. Bakit na oring? Na. Ginamit mo sa e-bike? Oh, yun. Sige. Ay, may edit. Na. Sa posporo. Yan naman sa gilid. Oh, dahil na.
Anak! Abe. Ganyan na, ano to? Kapangat. Kapangat. Ipatok ka na.
Ayo, tutong na muna sa anak.
Bye.